Aga, ano nga ni ay pag pinamixure nila kasi marong kaya ito. Picture ito. Sige, karuyag ko ito alada. Sige, picture. Aga nga mamamatay na mait niya si marong na totoo gun manahulos ko nakahimo. Totoo nga naihing at patay ka. Ano nga ni itong camera na Marigulugod mo wariha oras si marong katuto ugod man na peristehon. Dako amon na ito. Salamat. Yan ano nga ni minatuntun may aga sili. Aga imuha na ito si Manbalo gustong mulod at buho. Lalaba pa naman aga. Sobra agay pagkatini ka balagot umutog na mamamatay mo alugo ito. Ayaw imuha lugod sa periste hungod ipilak ka na lagot si Maron malagot umutog. Na si Maron bukan salamat ay uya pa salamat na utog ini anak ta daw mama mana oo ada sili manya kababastos ano lamano sige lamano iyo hamon na ay sus na si Maron kay may naman na utog kababastos gubat nga tao nga naghatag kuya agad na may anak kabastos ang good maimuhan ko ini ito nga si Maron kaya di mat maigo di kay halipot man sa si Maron utog pero halipot di maigo di maabot ka dit si ngala sa si Maron imuha na lang ito di akit na si Maron kaya halipot man na si Maron nga babastos nakalaang na kita dahil mo, hamuhan na lang ito. Sakto ito, labitit niya sa kinako. Pagkapti kay bayan, umutog. Totoo, gano'n sana. Ay, agpilak na pag-aba ito. Imuhan na lang ito. Imuha, ayaw, ganyan pagpilak. Iyo, ito, sakto ito, dahil sakto, kaya man umutog. Hatag mo ini, salamat. Upang yung uyagan, hatag ko na kumangkon. Aga. May adamahin na utog tipay sili la bukod na peristehon kamaghoray hatag ko na lang iyo takuyagan iyo na ito iyo ayaw lang nilo paglapit niya nakabutok ayaw agad pagkapti ba no umutog totoo gumanin nilo sana alala ba pa naman sakto good ito sakto ayaw niyo pinasapasa kay banlot umutog ayaw si Maron totoo kuman kababayan totoo hapis ban ay salamat hatag mo may adaman naton to na nga niya aga sili aga bastos na dorong tao sili man iti mamamatay sili ayaw nga taga kayo muna rin ito sumunod at buho imuha kaya natuntun ayaw ito pag kinuha na kaya banlugot umutog